Uy, alimango. Nice. Ayan guys, makuha kami nitong ni Francis pa ng Camilong. Ay, alimango guys. Tigtagay na pa eh. Camilong? Apo. Naayos namin yung mga ilaw namin guys. So, ito yung ating lalagyanan guys. Oh. Si Francis hinahasa niya yung kwan guys, pana na model. Oh, yan yung pana namin guys. Kalat-kat mo station na eh. Kalat-katay spasyo maangunan niya. Basel ka. Pinagbalin ni Victor ng ariwat ko. Guys, punta na kami dito sa may ilog natin. Time check mga 1:30 na siguro. Okay, kompit to. Wala ang lagi kompit ko. Ni. Nagalaan ko ito ni Yubak yung atay dibe. 1:30 ng umaga mga ka-idol. Dito na tayo guys sa ilog. Dito na nung lalo mo ito. Ay, Jai carburetor na. baki na. Murang nakadataw. Nakabilinit sa ito. Subok ko ka sulit mo. Baki na natin yung nagdalibat. Diserte. Babaw guys oh. Ni. At tala makita kasi kababaw to eh. Ala, tira be ah. Dumandanan kat kasi kababaw no kagahama. Te. Dito na kami mga ka-idol sa ilog. At ayun na. Ha? Malamig-lamig mga ka-idol. Sa tagal naming nangunguha dito mga ka-idol ngayon ko lang nakita na ganito kababaw ng gabi. Gababaw mo po yun eh. Hindi mo nga makaugot tirabino ka. Nga makaugot nga nalaing. Mababaw guys. Kaya gantong oras kami na nag-iilaw guys eh. Pinapababa namin yung tubig. Kasi malalim to. Galing to ng ng dagat. May halong tabang pag malalim. Ay ilog hindi pa ka mabagbagahon. May halong guys, dagat.
Gising yung mata ko guys, pero yung diwa ko guys ito tulog. Ha? Nati? For today's video guys, nakakuha na kami ng 5 banak. Oh, ay 4 pala guys na banak. Purong tawag namin dito guys sa amin. Pero ang pangalan talaga is banak. Purong sa Ilocano term guys. Nita purong manin. Ni, 2 pa 2 banak na naman guys. So, uy, banak na yan. Banak me. Ang daming banak na yun guys. Uy. Ngayon lang mababaw dito sa amin guys. Mababaw ng sobra. Sa gabi. Tani dakal niya. Udang niya. Dama mo ay kimaw-kimawon. Hindi mo umakal ti chinelas ko. Ha? Alimaw mo daw guys. Ay, alimaw mo. Uy. Yun. Uy. Madami kaming kasamang nag-iilaw guys. May kasama kaming 4 na nag-iilaw. Di namin kasama. Nag-iilaw lang sila. Nangunguhay ng mga maliit na limango ba? Mga limango din. Ha? Dako mo. Ha? Kumimo. Dito madaming alimango guys. Pero mahirap tignan, mahirap makita. Ay nako. Ay nako. Ay nako. Nata. Banak mga tan. Nalagay ko. Awan. Banak. Banak mi. Ha? Loba ka? Hindi ka nag-charge ya? Ha? Ha? Bag discharge. Lumakain. Ang rat guys. Tumalab di jikuan sa bunan. Tumalab di sa bunan. Ha? Tani bukto. Ayan.
klase na eh. Sinakamay. Yan, kung talaga umakal. Woo! Another. Ni? Bunog ay ta? Takkulaan niya. Nakakarami na kami ng banak guys. Bunog tsaka angarat. Ang danong natuyin na. Angrat. Banak. Ang ano na guys, ang low tide na. Grabe yung low tide ngayon. Ay, another banak. Banami. Oy. Uy. Shoot the ball. Nice. Problema namin ngayon guys, kung saan kami magbebenta. Gabi na eh. Wala kaming pagbentan, gabi na. Tingin-tingin lang tayo dito guys. Ngaji. Banak, kurong. Yan ang ating nakukuha ngayong gabi. Marami ang ating nakukuha banak. At nakakarami na kami ng isda guys. Oh, ng iba't ibang klaseng isda. Oh. Kurong, banak, bukto, bala, angrat, alimango. Dami na guys. Ohoy. Dumadami na ang ating nakukuha mga kalodi. Diyan lang kahit manood mga ka-idol. Nagload lang kayo ngayong gabi. Isa. Ito. Ay, butiti. Butiti. Ay, butete. Tingin-tingin tayo ng banak mga ka-idol. Tin. Eh, paspas mo. Ano siriw guys, ang laki siriw. Oy. Oh, nice. Oy. Kumuli pagpag pa guys. Hindi mo matiliw. Oy, siriw. Oy. Hindi yun barakuda mga idol, siriw yun, siriw. Iba yung barakuda. Ha? Naruot. Na? Ito mga. Ha? Siriw manin. Siriw again. Hoy, kamatin. Ha? Madayaw. Sumuro tayo ta. Ang bilis guys.
Pero yung siriw guys is ano, sinusundan niya yung ilaw. Tingnan nyo, mamaya andyan na naman sa likod yun. Na ano sila guys, na-attract sila sa ilaw. Yung mga mahahaba yung siriw. Ang ganyan oh. Na-attract sila sa ilaw. Nira sanay ah. Batsi, alimango, maliit. Ha? Da. Alimango. Bibenta namin yung maliliit na alimango guys. Sa may fish pond dito sa amin. Uy. Malakas na yung agos dito oh. Oy. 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 Dito niya, dito niya, dito niya. Oy, ni. Ayun, huli nyata. Sa bali na? Usus. Ohoy. Dumadami na ang huli natin mga ka-idol. Kami ay nanguhuli ngayong gabi. Alas 2 na siguro mga kalodi. Ang tulog namin 1 oras. Pupunta pa kami bukas sa bundok mga kalodi. Diretso dati eh. Matulog kami mamaya 1 oras. Hindi pa kami kumakain ng panggabi mga ka-idol. Magluluto pa kami mamaya. Kain. Gabing-gabi na. Baka iba ang mailawan namin mga ka-idol. Uy, banak again. Uy. Dami na namin kuha guys. Hindi pa yan napupunta sa madaming spot guys. Dito pa lang sa gilid-gilid. Maswerte-swerte ngayon. Tanin. Kanina malas kami mga kaidol. Kaninang umaga nasobran ang malas. Paano na? Manin? Ha? Itong kasama ko guys, ito yung may ano, may kakaibang mata. Mata ng lasing guys.
Yung malasin. Ata. Ata ni mata na ni. Ayun na ta. Ata. Itaon. Ayun ta mata na. Aji ni. Ay dede. Uy, alimango. Nice. Talagang magaling tong kasama ko guys. Nakikita niya yung hindi ko nakikita. May third eye siya mga lodi. Oh, malaking alimango yun. Malaki-laki. Asan ang nalasin lodi? Kung nagaburan. Ha? Data inasaro ko pa na yung nakita dyan. Nagaburan ko. Nagama mo dito yun. Puno ti kapi. Nagawangan ti kapi. Nata? Abot? Uy, banak. Banak ni. Wala na. Hindi nakuha.